Pero binayaran tayo ng kilo. Pero binayaran tayo ng kilo. 7 days. Ito, ito. Kaya may binayaran na siya. Ito yung pagkakasya. Ito yan, tapos bibili na ilaw. May binayaran pa ako. Sabihan mo din nung nung ko ba? Nagpapakal ka no? Nagpapakal ka no? Ganyan. Butan mo din nung kung nagpapakal mo. Diba, gawa ba sa inyo ba rin? Pero kung po ko ano? Training mo, ano mo dahil kumakuha? Alam pagkaga, iti ko kuha kita. May pangili ka kita, sir. Pero, hindi lang kinukilig. Binayaran na siya ang 30.
Gua pa daw kayo sa dumang. May tumumusan pa. Sino na tayo sa kata sino no? Baka dahil sa mga ulan na. Ano, may bali na ulan.
Ayan eh. Dahil, kita, di ba? Kaya may ba na ito? Bata? Dapat, ito. Dahil, yun, madyan ako. Wala na ba?
Ang dami mo kaya ano, ang dami mong, ano pa may suggest? Wow, hoy, mula po kasi kasunod mo ng ano mo ha. Pwede ka na naman pakialam sa module mo. Dami mo activity. Sige.
Sige, kami, oh, kami. Kami. Boom. So,